license number 266-LB1222310-R, is urgently hiring domestic helpers for Kuwait, Qatar, Malaysia, Saudi, Hong Kong, Romania. Earn as much as 18,000 pesos a month. No salary deduction, no placement fee. Guaranteed sahod agad and fast deployment with free passporting fee, NBI, NSO, birth certificate, medical fee, food and accommodation, training fee, transportation to Manila, visa processing, field health insurance, test the training. With 20,000 pesos financial assistance for Kuwait, Qatar, Saudi applicants. If you are 23 to 39 years old, elementary level or high school graduate, hardworking, mag-apply ka na sa Mother's Way. Call or text Lito Madrid at 0926-3683909 or 0920-5685-264. Final interview on October 5 and 6 at 9 a.m. till 4 p.m. at Municipal Hall of Solsona, Ilocos Norte. Ito na ang pagkakataon mo para umasenso. Mag-apply ka na sa Mother's Way. Sa Mother's Way. Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with pride. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Quality printing ba ang iyong nagugustuhan? Magpunta ka na sa Prime Graphics. The best quality para sa inyong tarpaulin printing. The best quality prints din ng stickers, streamers, signage, birthdays, wedding banners, billboards, at campaign materials. I-Prime Graphics mo na yan. Quality na at affordable pa. Pwede ka rin magpa-personalized t-shirt printing, mags, souvenirs, button pins, clocks, caps, calendars, bags, at iba pa. Meron din silang ready-made souvenirs na t-shirts, mags, keychains, at marami pang iba. Quick prints ng invitation cards, wedding, birthdays, baptismal, debut, ID certificates, at iba pa. Prime Graphics ay matatagpuan sa Barangay 9, General Luna Street, harap ng Museo Iloco, Laoag City. Visualize perfection. Visualize Prime Graphics. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pwede na akong igua sa imong pagkabayter. Mula kaskolon, memorize pagyod ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imo ha, I'd go and travel halfway around the world. I'm on a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, to go forever. 'Cause I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know iko'y tinang bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma kong di mo. Mamuwang ang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskip upit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta, para sa iyo ha. I'd go and travel halfway around the world. I'm on a girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, to go forever. 'Cause I have someone just
like her. I kay love man ko Bisaya. Sumingkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta, para sa imoha. I go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awit. Di-di-di-di-di-di-pa. Dulot ay aliw sa aking mga mata. Nagniningning kumikislap dahil sa'yo. Sa katulad ng babae na malaberhen, payag akong maging isang deboto mo. Basta payag ka ring maging akin ka lang, at payag ka ring ikay aking pakasalan. Oh yeah, oh girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako, langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako, langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, utak ko'y lutang na lutang, ikaw ang laman ng isipan ko. Gustong makapiling, gustong makamtan, pagkat ikaw ang pinapangarap ko. Sa tuwid-tuwid ay laging naaliw, pero pag di ka nakita para bang mababaliw. Lagi kitang hinahanap sa pagdilat ng mata, hinahanap ng sistema ko ang iyong ganda. Pag ako ay nangihina, ikaw vitamina ko, lalo pag ikay kasama mas ganado pa ako na kumain ng marami para lalong tumaba. Di ko mapigilan dahil sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako, langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako, langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, dalhin mo ako sa paraiso, sa kaharian ng iyong ganda. Iduyan mo ako hanggang sa mahilo, hanggang malasing sa sobrang saya. O parang lumilipad ang aking diwa, kahit saan-saan na lang napapadpad. At tumirik ang mata sa kaligayahan, dahil sa ganda mong nasa aking pala. Ibabalot kita ng aking yakap, iyong sinindihan pag-ibig kong lumiliyab. Sabay lakbay sa alapaap, kasama ang ganda mong nag-aalap. Yeah ma! Yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako, langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako, langong-lango ako sa iyong ganda. Talaga, yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako, langong-lango ako sa iyong ganda. IFM ay aking best friend. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula
mura at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang mula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Mula, bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nagkapamaya kasin. Di tama GND yang construction supply kasin. Jayla. Haan kasin. Addan dito'y bakara. Di talang barangay 14 San Gabriel. Aya, ito yung araw tumatayon Wen kasin. Dati presyo ti magatang jilawag. Isumet laeng dito'y bakara. Wen apo nga taga bakara. Imasidegen. Di ka no madayon. Para itidekalidan nga materyales. Aka steel bars, semento, hollow blocks, GI pipes, gravel and sands, mariwasa toilet balls, tiles, pressure tanks, kenda dumapay. At danda pa'y iti Titan elastomeric paint. Pagmiksan ti anyaman nga kulay. GND Young Construction Supply. Bakara. Tumawag itan iti 676-2146. When no, 0922-883-0661. Pagalikot mo kaibigan, makakarating kahit saan. Pinasala mong inaasahan, sa parunoonan. Sa Cheris, baliktad ka. Ang pinito, walang itoda. Sa Cheris, kapit tiwala. Tiwala ka sa JRS. Kapit tiwala, kapit JRS. JRS Express. Now on its new location at Door 4, Avenue Factory Outlet Building, Don E. Ruiz Street, Laoag City. Call 772-0807. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. May panialbayalde, hindi niya tuloy maiwasang isipin na sinasadya ng mga polis na lumabag sa mga paalala at guidelines na nakasaad po sa police manual. Partikular na tinukoy ni Albayalde ang isang questionableng operasyon kung saan nagnakaw ang ilang polis kalookan sa isang bahay na walang search warrant at hindi naka-uniforme. Dagdag pa ni Albayalde kung sila lang ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa ang masusunod, outright dismissal ang dapat gawin sa mga polis na gumagawa ng kalokohan. Kaya naman kung hindi anya kayang magpakatino ng mga polis, ay mas mabuting ang mga ito sa serbisyo. Kampanya naman laban sa droga ng gobyerno dapat nang baguhin ayon sa Commission on Human Rights. Kasama natin sa balita, Radyo Man, Mike.